Woo! Ayan, ayan. So, magandang hapon po sa ating lahat. No? Good afternoon. Ako po si Kuya or Brother Francesco Arici in behalf of Pastor Jay and Pastor Anne. No, so they are not able to be here kasi po anniversary po natin din sa isang church, no? So, pero praise God, no, nandito pa rin po ang bawat isa and we're here because of the Lord, no? Ayan, so salamat po sa nag-sponsor ng kape no? At pagpalaan po kayong lahat. Uh, gusto ko lang pong simulan yung uh, time na to with a prayer. Sige po, tayo po ay mag-pray. Let's close our eyes and bow our head. Father, in the name of Jesus, and sa pagsama niyo po sa amin, Beautiful Holy Spirit, we thank You for this day that You have given us. Thank You, Lord, sa pag-ingat sa bawat isa, their families, pag-provide sa amin, pag sa amin papunta sa inyong bahay. And we claim, yung pagsama po ninyo and yung paggamit nyo po sa akin, Lord, gamitin nyo po ako, Holy Spirit, i-reveal po yung inyong salita sa bawat isa. Uh, wala pong manggaling lam lamang sa aking uh, laman, Lord at kayo po yung ibabaw at kayo po, Panginoon, yung pastor ng uh, hapong ito. And we claim uh, yung blessing po ninyo sa bawat isa. Bigyan nyo po sila ng bukas na puso at isip upang maitanim po sa kanilang puso yung inyong salita. At patuloy pa kami, Panginoon, ay uh, mabago at lumalim yung relasyon namin sa inyo. Maraming salamat po. And we claim yung victory ng oras na ito. In Jesus' name, and all God's people say, Amen. Ayan. So, our topic for today, alam niyo naman nung mga nakaraang weeks, di ba po? It's all about discipline and habit. No? Alam niyo po ba na sometimes when we quit, we win. Okay po. Bakit ganun? Di ba dapat when you quit, di ba? You lose. Di ba po? But ang pinag-uusapan po nating quit dito is pag-quit ng mga maling bagay. Okay po. So, We will be talking about kung ano yung mga bagay na dapat nating equate. Okay? So before that, let's do yung declaration. Ilabas po natin yung ating Bible at banggitin po natin ito at isa puso po natin, no? Sabay-sabay. Sige po, 3 2 1 go. This is my Bible. This is the word of God. I am what it says I am. I have what it says I have. I can do what it says I can do. Today, I will be taught by the Word of God. I boldly confess, my mind is alert, my heart is receptive, and I will never be the same again. In Jesus' name, Amen. Amen. Sige po. Uh, ngayong hapon, may pag-uusapan po tayo. It's all about goals. Na, tayo po ay nabubuhay sa mundong ito para may gawin. Na, tinan mo ngayong katabi mo, ngitihan mo nga buhay ba yan? Buhay bayan, yan? Tino mo nga. Or ano na? Buhay pa bayan, No? So, praise God, buhay pa po. No? ah uh, lahat po tayo may goal. At ang goal natin, kadalasan, maganda. Tama po? For example, uh, pare-parehas tayo. Gusto natin, di ba? Gusto natin maging maayos yung buhay natin. Una, maging maayos yung pamilya natin. Tama po. Gusto natin, mag, uh, tayo, di ba? Gusto natin, yung kalusugan natin, maayos. Amen. Siyempre, pag believer ni Lord, gusto natin makatulong sa iba. Yan. Gusto natin, uh, dumami yung tao maayos ang buhay. Tama po. No, lahat tayo, pare-parehas ng goal, magaganda. Pero bakit hindi lahat halos pare-parehas yung ending? Bakit? Bakit yung resulta, iba-iba. No? So before I, before I continue po pala, uh, shout out po dyan sa mga nasa live ngayon. No? Andiyan po yung nanay ko na nanonood ngayon. Hello ma! Ayan, I love you. No? So ayun po. No? Ah, uh, so balik po tayo. No? So wala po nagpaplano na manatili na parang kolela. Tama po ba? Mirap naman yung dinaya mo yung sarili mo. Ano ang tawag doon? Yung dinaya niya yung sarili niya. Medyo kakaiba yun, no? So lahat po tayo gusto maging maayos. No? Uh, alam ko na bawat isa sa atin ayaw ayaw natin na for example, ano na, ano magtatrabaho ako para kumita ako kahit minimum lang araw-araw. Sino gusto minimum lang siya araw-araw? Sino gusto yung kaya ibigay sa kanya ni Lord na maximum yung makuha niya? No? So ayaw po natin minimum. Lahat po tayo, actually, nangangarap po tayo, majority, na gusto nating mag next level. Ayaw natin na, ano, di ba, na magkaroon tayo ng poor health, di ba? Wala naman sigurong gustong mamatay ng maaga, di ba po? No? At gusto po natin, di ba, maging under control yung buhay natin. Wala pong gusto rito na magulang na yung anak niya. Kunyari, ma-addict sa mga bagay na mali. Tama po ba, parents? No? So, lahat po tayo gusto natin ng maganda. No? Yung marriage, yung mga mag-asawa, no, ang goal niyan is maging maayos yung kanilang pagsasama. No? Yung mga anak nila lumaking maayos. Hindi yung parang araw-araw gigising ka na lang para lang, di ba, mabuhay at walang gawin sa buhay. Walang passion, walang energy na, Monday na naman. Gigising na naman ako, di ba? kailangan ko na naman humarap doon, di ba? Nakakapagod. So lahat po tayo, gusto natin mapaayos. No, ayaw natin, pagdating ng dulo ng buhay natin, is nagsisisi tayo. No? At yun din po yung heart sa atin lahat ng Panginoon. No? Minsan, yung pangit na resulta, nangyayari po yun kapag instant ba? Di ba hindi po? No? For example, may nangyaring masama. Dahil lang ba sa isang desisyon yon madalas hindi. Di ba? For example, uh, ano yan? Namatay, heart attack. Bakit? Eh, wala kasi. Eh, na heart attack lang. Di ba, di ba minsan hindi ganon? Dahil, kunyari, araw-araw kumakain ng, di ba, pinagbabawal, di ba? Araw-araw lechon, Eh, di, di tayo magugulat niyan, di ba? No, magugulat ba tayo? May, may mga nagsasabi, di ba? Uh, ay, na, ano kasi, nagloko kasi yan, kaya iniwan. Di ba? Nagloko, iniwan. No? Uh, yung isa naman, uh, ano yan? Bumagsak dahil, ano, nagloko. No? Madalas, yung pangit na nangyari sa buhay natin, hindi po yung nagsimula dahil lang sa isang bagay. Yung po ay nangyayari dahil sa pakonti-konti, unang hakbang, inuulit, lumalaki, and eventually, nagbubunga ng mali. No? Sabi rito, uh, nagsisimula sa one bad choice, and then wrong place, one step, one day, and one bad habit at a time. No? So, pa konti No? pa konti eventually, yun daw po yung maglilid sa pangit na uh, kinalabasan. No? tinan nyo po, punta tayo sa Judges chapter 16 verse 1. May isang karakter dito, pag-uusapan natin yung life niya, no? Ano ba yung nangyari sa kanya? Sige po, Judges chapter 16 verse 1, sabi diyan, One day, pakisabi nga po, One day, One day, Samson went to Gaza where he saw a prostitute. No? So merong isang karakter sa Bible, ang pangalan niya, Samson. So kung konting back story lang, no? Si Samson, bata pa lang po yun, is anointed na po ni God. No? Pinili na ni God. No? Yun ay pinag-fasting na ng nanay niya, hindi pa siya sinisilang. Talagang bawal uh, malagay si Samson sa kahit anong bagay na makakapag-alis ng anointing ni Lord sa kanya. No? And binigyan po siya ng supernatural power ni Lord no? Ang power po ni Samson is sobrang lakas po niya. No? Sobrang lakas po niya physically. Okay po? So kinakatakutan po siya. Leader siya nung panahon na yon. Pero one day, ano, ano nangyari dyan? One day, isang araw lang. Okay? Nagsimula sa isang araw. Si Samson, uh, si Samson ay nag-went to Gaza. Iksabihin, siya ay nag-decide na maglakad papunta sa Gaza. No? Uh, according po sa study, yung, yung lugar daw po kung nasa si Samson, di ba? And yung Gaza, hindi po yun next door lang. Malayo po yun. Okay po. It's, wala nyo gano'n kalayo? Forty? Forty? kilometers. 40 kilometers. So, gano'ng kalayo yung 40 kilometers? According sa, sa ano, conversion natin, 40 kilometers is equivalent to 56,250 steps. Okay, ulitin ko po. 56,250 steps. No, kung Titingnan daw po yung layo, parang Rosario hanggang Binyan Laguna, no? Ganun po kalayo. Siguro naman po sa, pa, 'di ba po sa, sa sa panahon ni Samson, wala naman pong Uber noon, no? Meron ba na, ano? meron ba, may sasakyan na ba sila noon? 'Di ba wala pa? No, most likely sa panahon nila, they were just walking. Dandan lang sila. naglalakad lang sila. No? And si Samson para makapunta siya doon, sa Gaza is he needs to walk 56,250 steps. No? And yung lugar daw po nung uh, lugar na yon is kalabang bansa nila. Kalabang bansa. Ibig sabihin, wanted siya doon. Hindi siya pwedeng pumunta doon. Bakit? Kalaban niyo ng bayan nila. And siya, may power pa siya. No? Ibig sabihin, pag ito si Samson na patay natin, malaki yung magiging advantage ng mga tagagasa. No? Ewan ko ano nasisip ni, Ga ni Samson, no? Ano kayo nasisip ni Samson? Magpupunta ako doon sa kalawang bansa, sa kalawang lugar. Kahit malayo, pupuntahan ko. No? Paunti-unti, naglakad siya papunta doon. At doon na nagsimula, may daw po siya. Sino nakita niya? Isang prostitute. No? Kilala niyo po siya? Di ba? May kanta tayo dun, di ba? Why, why, why? Delilah. Ayun po. Di ba? Doon niya, na-encounter si Delilah. Kalaban nila yon. pero dahil nga paunti-unti pumunta siya dun sa mali, paunti-unti pumunta siya dun sa lugar na dapat hindi siya pumunta, di ba? Pwede niya naman sabihin, i-quit na natin to. Wala tayong mapapala dun. Di ba? Dito tayo kung saan kasama natin si Lord. Pero ano nangyari? Nagpunta siya doon. And eventually, hindi nangyari ng isang mabilisan. One step, one habit, one day at a time, siya ay nagfall down. Alam na po natin yung end ng story ni Samson, di ba po? No? May lakas siya galing kay God, pero dahil nakipaglaro siya kay Delilah, Di ba? Nawala po yung kanyang anointing. Nawala po yung kanyang uh, strength. Nawala po yung lakas niya. And eventually, in the end of the story, he died. No? So ano po yung nais nating pag-usapan dito? Who you want to become and yung habit, doon magsisimula. Okay po? No? Sabi po dyan sa question natin, based on who you want to become, what habit do you need to break? No? Base sa kung anong gusto mong maging, dapat aalamin mo ano yung mga habit na dapat mo i-quit. Ano ba yung mga habit na dapat mo i Personal na tanong. No? Ano ba dapat yung dapat nating itigil ng mga habit? Kasi yung maliliit na habit daw po natin, eventually, maglilid daw po yan sa isang pangit na future. Ano po yung sabi ng James chapter 1 verse 21? Tinan nyo po. Ano po sabi ng verse? Ayan. Sabi dyan, Get rid of every filthy habit and all the wicked and all wicked conduct. Submit to God and accept the word that He plants in your hearts, which is able to save you. Tinan po, napakaganda nung verse. No? Sabi po rito sa scripture na to, Get rid of every, every filthy habit. When you say filthy, madumi. Okay? Sabihin niyo, mga habit po na ito na madudumi, maapektuhan po tayo niyan. No? Uh, madudungisan tayo niyan. And ang Panginoon, ayaw niya po tayong madumihan. No? Kaya nga po si Jesus on the cross, di ba? Nakaganon po siya. Siya po yung sasambot lahat. Di ba? ng sumpa, ng dumi, ng kasalanan. Para po tayo, mapalaya. Kaya po dapat, isipin natin, ano ba yung mga habit na to na dapat nating tanggalin? Ang ganda po ng verse, oh. Sunod, submit to God, no? And accept the word that He plants in your hearts. Yung Diyos, alam niya, sabi mo sa katabi mo, alam ng Diyos ang sitwasyon mo. Sabi mo sa katabi mo, alam ng Lord ang sitwasyon mo. Alam po ng Diyos ang sitwasyon nating lahat. At hinihintay niya po na ibigay natin sa Kanya. Para po makakilos siya. No, sabi niya diyan, no, we must submit to God. Kailangan po natin ibigay sa ating Diyos at tanggapin natin yung tinatanim niya sa puso natin. Di ba? Ang gentle ng ating Panginoon, no? Na ano daw, which is able to save you. No, alam natin na hindi lang niya tayo ililigtas sa pangit na sitwasyon, hindi niya lang tayo ililigtas sa moment na tayo ay magka-problema. Ililigtas niya tayo sa lahat ng area ng buhay natin. No? Ikaw ba ay broken hearted? No? May mga tao tayong pinagkatiwalaan, sila pa yung nanakit sa atin. No? In our moment na tayo ay very down, He can save you from that moment. No? Kailangan lang po natin mag-submit. At itigil yung ating filthy habit. Next slide. May question po tayo dyan. No? How do we break bad habits? No? How do we break a bad habit? Kanina pong morning, no? Ah... Uh, may nagtestimony rin po rito, no? At may binanggit po siya, medyo na ano po ako doon, na move din po ako doon, grabe. Sabi niya, uh, andito pa ba siya? Mukhang wala na po, no? Uh, sabi niya, before encounter, lagi daw siyang nag sneak makayosi, patago sa lahat ng tao. Sa, nagtatago siya sa family niya, Siyempre, magtatago siya sa cell leader niya, Di diba? At pag siya lang mag-isa, is nakakapagpasok siya ng habit niya na pag -yosie. Pero sabi niya, uh, gusto niya itigil. No, gusto niya itigil. No, alam niya kasi na pa konti, -konti baka in the end, may mangyaring masama sa kanya. No? No, so, mag-sneak mag, -snick, mag -snick siya ng sigarilyo, na-stress siya, para ma-relieve yung stress niya. No? And sabi niya, na eventually baka maglead sa cancer. So gusto niya itigil, no? Gusto niya makasama yung pamilya niya ng matagal. No? Pero hindi niya ma-break. Na-break niya lang po nung in-expose siya ni Lord sa encounter. Okay, number one po na kailangan mo makuha para ma-break yung habit na masama. You need to acknowledge yung bad habit. Kailangan po alamin niyo ano yung bad habit. Malaki, maliit. Okay, malaki, maliit. For example, isang malaking malaking bad na habit, ano ba? Kanya re pagmumura, di ba? For example, pagmumura. Di ba? Uh, yung lolo ko nagmumura, yung yung tatay ko nagmumura, example lang, no? And then ako nagmumura, and then ano kayo mangyayari sa anak ko? Ano po kaya? No? So yung habit na pangit, napasa pa. Yung, yung po ang hindi natin nakikita. No? Yung ginagawa po natin na bad habit, yung epekto nun, hindi po natin nakikita. No? So, ano pa ba? Marami po tayong example dito, no? Uh, for example, uh, yung po, no? Yung, grabe, critical spirit and complaining heart. Gossiping tongue. Ayan, bad habit. Yung pagising mo pa lang, di ba? Gossip na agad. Ano ba yung gossip sa Tagalog? Chismis. Yung iba naman, hindi totoo, kinakalat. Di ba? Di ba? Uh, grabe, yung nakita ko yung meme sa FB, tawa ka ng tawa. Pagbukas daw niya ng bintana, puro marites na kagad. Sinara niya na lang kagad, no? So, yung po, yung heart natin na mali, murmuring, di ba? Pinagsali, yung tao nakaharap. Di ba? Pero deep inside, sinisiraan na natin siya. Tapos kapag wala na siya, wala na, sisiraan na natin. Di ba? So, yun po. No? Eventually, daw po, magli-lead yun sa mga malalaking bagay. No? ah uh, yung mga overeating, sweets, fast food, yung mga junk food, no? Yan, hindi po natin ma-identify ano yung mga habits na to na kailangan natin i-break. No? So, ayan. Next po, video games. Actually, kung ako, ako magsalita ngayon, kabataan, siyempre teacher ako, 90% ng bad habit nila nagmumula sa digital device nila. No, na-realize ko lang, ewan ko lang kung same tayo, no? Nakita ko sa, feeling ko 90% ng bad habit, lalo ng mga kabataan, nagsisimula sa cellphone nila. Nagsisimula sa cellphone. Kasi nagbigay sa kanilang access sa lahat. Di ba? No, meron ako, meron ako mga estudyante, nakita nila, oh, uy, ang sweet nila, oh, nagtatagay tayo sila, nagde date sana ako din. Tapos yung isa naman, ay, Lugi na lang sila kumakain ng masarap, lumalabas. Eh, grabe yung baon. Medyo ano lang, tama lang. Eh di wala na, ubos ang pera. Pag nangangailangan, bad habits. Nakikita lang nila sa phone nila. So, social, social media, no? Sa Instagram. Nako, alam mo na yan, bukas mo ng Instagram, matik na yan. No? Yung iba naman, binge-watching, di ba? Grabe yung habit na kayang ubusin yung isang season sa isang gabi, ay guilty yung katabi mo, di ba? No? Meron po kasing gano'n, no? Kaya hubusin yung yung buong series sa Netflix, no? Grabe, no? No? Uh, yung iba po, vices, di ba? Yung iba, nicotine, yung iba, alcohol, yung iba, other substances, no? Yung iba po, pornography, no? Yung iba po, napakarami po niyan. We need to identify ano yung mga bad habits natin sa life. Kapag hindi nyo po kasi inalam, di ba, hindi nyo po ma-break, hindi nyo po siya ma -quit. No? Sabi mo sa katabi mo, ikaw topic ngayon. So, no, so we need to break this, no? Sabi nung sabi pa kami nagsabi, dapat noon mo pa yan tinuro nung bata pa ako, Kuya Chipo. Sabi mo sa akin, huwag kang alala Pag bumalik kay Lord, is ang puso niya, He will always meet you with love. No? Dapat dati ko pa yung natut natutunan, Kuya Chipo. Ano, ano po kasi ako eh, talagang hard ako eh. Di ba? Crush po ako ng buong campus. Di ba? Sabi niya, eh, dapat dati niyo pa yung tinuro sa akin, Kuya Chipo. Dapat naiwasan ko yan. Huwag po kayong mag-alala. Kahit ano pong sitwasyon nyo ngayon, the Lord will meet you with love. No? And He is welcoming you. Now, welcome po kayo sa presence ng Panginoon. And He loves you. And namatay siya para sa'yo. And nais ka niyang tulungan na mabago at gumanda yung buhay mo. No? Sige, tuloy po natin yung palakpak para kay Lord. Ayan. No? Number one. Sige po. Uh, next slide. You could Also, make it difficult to do. Okay? Di ba yung topic natin last time? Kung gusto mong gumawa ng magandang habit, make it easy or make it obvious. Kung gusto mo naman magtanggal ng bad habit, you need to make it difficult to do. Ako, for example, adik ako sa Dota. Talagang, uh, naglaro ako ng Dota and umaabot ako ng ilang oras sa com shop at yung pera ko doon na uubos. Nagkakating na po ako dahil dahil sa computer games. Tapos one time nung uh, in my life, nung na-encounter ko na si Lord, and narinig ko yung mga kapatid ko sa church nag-share, namove talaga ako. Sabi ko sa isip ko, tatanggalin ko na yung Dota pag uwi ko. Nag-decide lang ako. So pag uwi ko, di ba ang dami ko na gasto sa game na yon pero uninstall. Pati yung Steam uninstall. Kasi po, pag dinownload ko yung game na yon 8 hours yung minimum. Ganun po, yung Steam, yung mga games ko doon. Lahat, kung itatanglood mo yun, 8 hours minimum. So, kung gusto ko na ulit maglaro, ang hirap. Bakit? Hintay pa ako 8 hours bago ma-install. Main so, sometimes, kailangan daw po, gumawa tayo ng paraan para mahirapan tayong gawin ulit yung bad habit. I-install mo, uh, pag uh, bago ka matulog, ilagay mo yung cellphone mo sa malayo para pag nag-alarm. Di ba? Para sabi ni Pastor, para pag nag-alarm, Ah, uh, babangon ka talaga sa higaan, di ba? Kasi yung iba, mamaya na ako babangon. Kasi katabi niya lang yung cellphone na siya. No? Sige po. No, gusto ko mag-example dito. Pwede po ba akong tumawag ng dalawang pogi dito ngayon sa church dito? Ayan po. Sige po. Tawag nga po tayo ng dalawang pogi. Ah. Uh, sige, sige, sige. Sige, sige, sige. Si pili tayo, pili tayo, no? Ah. Uh, ah. Uh, Tawag ako ng pogi, no? Sino ba ang gusto mag-volunteer? No? Sige po, Ellie, sa si Josh, aligay dito. No? Ayan, dito kayo, dito kayo. Na? No. So, sige, akat kayo dito. Tanggalin nyo lang yung ano, sabatos nyo, no? Sige po, palakpakan natin itong dalawang to. Ayan. Tinan nyo po, ha? Ah. Tinan nyo po, ha? Ah. No? Bigay tayo example. Tingnan nyo. Kuya Eli, upo, tayo ka nga po doon. And Josh, dito ka lang. Ayan, no? So, example nito, yung bad habit, si Eli. Si ba yung bad habit. Tapos yung, yung tao na gusto tanggalin yung bad habit, si Josh. Ngayon, si Eli, para maging habit siya, una, hab, ano lang siya, isang temptation. Para maging bad habit siya, dapat Makatawid siya hanggang doon. No, so, anong gagawin ni Eli? Kunyari, siya yung padala ng demonyo, no? Anong sabi sa'yo ng demon? eh, biro lang, no? Okay. No, so, siya yun. Yung temptation. No, kunyari, siya yung temptation. Ang goal ni Eli, as much as possible, makapunta doon para maging habit. Ngayon, si Joshua, kung gusto niya, ang, type, ang title natin, is kailangan i-break yung habit. Kung gusto niya pigilan yung habit, hindi niya magawa. Bakit? Dito siya napuesto. Pwesto ko nga doon, bro. No? So si Ellie, kapag tumakbo siya, bibigilan siya ni Josh, talisik si Josh. Bakit? Nakarami na siya ng momentum. Di ba? No? So kung si Eli, tatakbo siya doon, takbo siya nang takbo ka nga, slow mo lang, slow mo lang. Baka ma, baka matama ka yung war. Oh. yeah. Oh, diba? no. So sige po, pag tawag mo si Eli, babanggain niya si Josh, talisik si Josh. Tama po ba? So, kapag titikil daw po tayo ng isang bad habit, huwag tayong maghintay ng matagal. Dapat, umpisa pa lang, sa trigger point pa lang, kailangan na po nating alisen. Bakit ka kasi dyan pumis? <laughs> hindi, biro lang, no? Ah, dito ka, Josh. Okay. Ngayon, paano kung dito pa lang, hindi pa na si Ellie? Ano na siya ni Josh po. na siya ni Josh. Makaka, kuha ba siya ng maraming momentum? Mas mahirapan ba si Eli 'yung makapunta doon? Yes, bakit? Dito pa lang kinokontra niya na si Eli, no. Hindi na siya makaka gawa ng momentum, no. So palakpakan po natin si Lord sa buhay ng dalawang ito. Sige po kayo. Yan love. Love na love ng dalawang 'yan, no. Sige po. Tira nyo, Proverbs chapter 4, verse 14 and 15. Do not set foot on the path of the wicked, or walk in the ways of evil doers Avoid it, do not travel on it, turn from it, and go on your way. No, ang ganda ng verse, di ba? Sabi dyan, avoid na natin, di ba? Huwag na natin hayaang mag-travel like Samson, 'Di ba napakalayo noon? Hinayaan niya pa na mag-travel sila ng malayo. Yun tuloy nadali siya ng prostitute, no? Ah uh, Kailangan daw po, umpisa pa lang, huwag na po tayo mag-decide, huwag punta Sa umpisa pa lang. Sige po, pakilabas ng ating habit loop. No? Tinan nyo po. Ayan. This is how we develop habit. Di ba? Inaral na po natin ito last Sunday. No? Bago magsimula yung habit, nagsisimula sa trigger, and then nagiging action, and then nagiging reward. Okay, positively. Pero pag negatively, gusto natin, next slide, sa trigger pa lang, is i-stop na natin. Okay, gaya nung analogy natin kanina, kung si Ellie talagang nakakuha pa siya ng mas matagal na tayong makatakbo at bundulin si Josh, mahirapan si Josh tigilan maging habit yung, yung ano, yung temptation na yon. Pero kung umpisa pa lang, di ba, pag may pumasok pa lang sa isip mo, iblinak bl mo na kagad, nilagay mo na kagad yung sarili mo sa presence ni Lord, nagpray ka na kagad, tumayo ka na kagad, at gumawa ka na kagad ng paraan na hindi mag-start yung temptation, hindi siya magiging action, and hindi siya magiging reward, di ba? Kasi kung sa totoosin po, yung si Satan, kaya kanyang rewardan talaga dito sa world. No? Pwede kanyang bigyan ng yaman, pwede kanyang parang bigyan ng bagay na gusto mo, but eventually, no, it's bad for you. No? Ya yeah, no? Pag tinigil sa trigger, hindi na siya makakapunta sa action. One thing, no, brothers and sisters, kapag daw po may habit or may temptation, bago siya maging habit, umpisa pa lang, itigil mo na. No? Lumapit ka na kagad sa mga taong tutulong sa'yo. No? Para hindi siya maging action. No? Si pastor, lagi po siyang may sinasabi, no? Ah, uh, alamin mo na kagad yung 555 mo. Ano yung 555 mo? Hindi yung lata, ha? Okay? Hindi po yung 5552 na. Ito na ba yun? No, alamin mo na kagad yung five place kung saan pwedeng mag-trigger yung bad habit. ba? Diba? Alam mo nang mapapasaba ka dun, pumunta ka pa ton. ba? Diba? Alamin mo na agad yung five place, no? Maganda ilista nyo to. Ano yung five place na napupunta ako sa mali? ba? Diba? Ano yung five people na laging uh, nagkakos mag-trigger sa akin ng mali? ba? Diba? Ayan. Thank you po, no? Place, time, mood, moment, and people that could trigger maging action at maging reward at magpatuloy yung habit. Kailangan po nating alamin yan. No? For example, sa place, kunya rin nilagay ko yung sarili ko sa gym. Kakain ba ako doon ng eat all you can? Ano na ako doon? Sasawayin ako doon, di ba? Uy, may mga nagte-treadmill dito, kain ka ng kain ng donut, bawal. No? So yung place, kailangan nyo isipin. Five place. Ano ba yung, limang lugar na napapunta ako sa kalokohan? Di ba? Sunod, di ba? Di ba? Di ba? Kunyari, pag nasa church ka, tamang place yan. Di ba? Pero kapag sa ibang place, no, iwasan mo yon. Next po, time. No, minsan, kapag pangit yung oras, di ba? O pag yung time natin, hindi natin inisip, no? Kunyari, ay, ano ako, dami kong oras, bored ako. Eh, di may nangyaring mali. Di ba po? No? Next po, mood. Di ba? Minsan, pag tayo ay galit, o kaya pag lonely tayo, o kaya pag hungry tayo, di ba? Sabi nung isa, di ba? Sabi nung isa, pag, ano? Paggutom. Ano yung paggutom? Pagod plus gutom. Kaya ano, nakakagawa ng mali. No? So, doon pa lang po, dapat alamin na natin ano yung mga mood na pa maaaring mag-cause sa atin ng mag-start or mag-trigger ng bad habit. Next po, di ba, yung moment, di ba? Kunyari, yung moment, di ba? Nadala ng, nadala ng bugso ng damdamin sa moment, di ba? Grabe, tinignan niya ako. Tapos, ang, di ba, ang ganda niya. Nadala na yung moment, di ba? Napagano na, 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 na yung ano, di ba? Wala na. Yung, yung guardian angel niya, napagano na. Oh. No? So, yung moment, kailangan natin bantayan. No? Minsan, kasi po, yung emotion natin or yung pangyayari sa paligid natin, it could cause triggers to bad habit. No? And ito po yung isa sa mga pinakamasakit, people. Okay? Kailangan niyo po iwanan minsan yung mga tao na nagdadala sa inyo sa bad habit. Okay? Pero ano, 10 years ko na tong friend. Kasama ko to sa school. Tapos mag-reunion sila. Di ba? Okay lang mo pumunta, pero kung you need to avoid them, to avoid yung triggers, kailangan nyo po gawin yun. No, bakit po? No, bakit kaya ganon? No, naalala nyo po si King David? Nung siya ay nasa maling place, nasa maling time, anong maling place? May digmaan, nandun siya sa castle, nagpapahinga. Maling time, di ba? Imbis na dapat nakikipag-war siya doon, nag-lead siya ng war, he is resting. Siguro, yung mood niya, lagi na lang ako nakikipagdigmaan, pahinga muna ako, paiwan muna ako ngayon. Tapos, bad moment pa, bakit? May naliligo. Di ba? Sino yung naliligo? Si Eva. Di ba? Kaya nga, bat si Eva. Naliligo si Eva, di ba? Bat Shiva. Nakita niya si Bat Shiva, no? Wrong moment. ba? Diba? And then, ayun na. Bumagsak si King David. No? Sabi po ng studies, no, may nag-aral ng 12,000 people for 32 years. At ito po yung conclusion ng study nila. The closer you are to someone, the more likely you will imitate their habits. No? Sabi din sa study nila, for example, kung meron dito sa barkada natin uh, naglalaro ay nagbabike eventually meron doon sa close group na yon magbabike na din no kunya meron dito sa grupo natin uh, palagi siyang ano ba ano ba yung mga pwedeng i-influence sa atin ng kaibigan palagi siya naglalaro ng mobile games Eventually, meron din po isa dun sa grupo na yon, na hindi nagmo mobile games magmo mobile games na rin. Kasi sabi doon sa study, depends on who you are close to is more likely you are to imitate their habits, no? Sabi pa dun sa study, no? The chance of becoming obese is increased by 57% if if friend, if you have a friend who is obese and close to you. No, but if one of your close friend tries to lose weight, the others would most likely try to lose weight. Parang ganito po, may mga kaibigan ako, alam nila na ako nag-gym, -gy ako nag-workout. Nag Eventually, may magtatanong sa akin, ano yung ginagawa mo? Gusto ko rin gayahin. Nag-workout na din siya. Ano ba yung ginagawa mo, Kuya po uh, gusto ko rin po gumaya, gusto ko pong gumaya. No? So ganun po, ganun daw po ang isa pa natin kailangan bantayan, no? Yung people. Sabi ng Proverbs 13 verse 20, no? Walk with the wise and become wise, for a companion of fools suffers harm. No? Kung ang kasama mo daw ay mga wise, 'di ba? May wisdom from the Lord, eventually mahahawa po kayo. Kaya yung nag-invite ngayon dito sa church, pasalamatan mo na kagad yan. No? Kasi gusto ka niya madalas na tama. Pero, yung sumasama daw po sa mga gumagawa ng mali, no? Mga salungat sa nais ng Diyos, eventually, sila daw ay mapapahamak, No? Sabi ng 1 Corinthians 15.33, Do not be misled. Okay? Bakit doon sinimulan? Kasi maraming namimisled. Okay? Maraming nadadaya. Anong sabi niya? Bad company corrupts good character. Kahit anong bait, minsan nung bata, pinalaki sa bahay, pagkasama nun, puro mga, di ba, bad company, makukorup yung good character niya. Sorry po, kahit, kahit matagal na kayo sa church, or kahit nabasa nyo na yung buong Bible, cover to cover, kahit nag, uh, na kayo ng worship, no, kahit humahawak na kayo, ng mga instruments sa simbahan, no or for example, nagtuturo na kayo rito sa harap. Everyone, yung character daw po natin, pwedeng makorap pag di natin inisip sino yung mga sinasamahan natin. No? Uh, hindi po ako yung may sabi noon yung Bible. No? So, yun po, we need to always think, sabi po rito, it's almost impossible to live right with wrong friends. No? It's almost impossible to live right with wrong friends, no? Mahirap po talaga 'yan. Ako po hindi naman ako nagmumura noon. Pero dahil lang kasama ko puro taga kabiti City, ayun po naging gano'n na rin po ako. No? So alam kong mali pero may nag-trigger, naging action at naging habit. Praise God, pinalaya po ako ng Panginoon, no? Okay. Sige po, let's go to our last question. Why resist temptation tomorrow if I have the power to eliminate it today? No? Magbanggit pa po ako gambling, di ba? Magbanggit pa po ako ng mga bad habits, drugs, alcohol, sexual immorality, no? Disrespecting yung magulang, no? Minsan, hindi mapigilan ang ginagawa. Meron po rito. Kuya, Chipo, hindi ko po kaya kontrolin yung social media ko. Ibibigay ko po sa inyo yung password ko. Para po talaga matulungan nyo po ako to eliminate. Yun! Tama yung heart ng bata na yun. And now, di ba maayos na siya. Addicted siya sa phone niya. No, always siya games ng games. Lagi siya napapagalitan ng magulang niya. Pero dahil ginawa niya po ito, he is able to resist yung temptation. Hindi na po nagtagal. Hindi na naging habit in his life. No? So, para po mag-iwas tayo, no? Hindi tayo mag-regret na sana nag-spend like, pa ako ng time with my family. Sana pinatawad ko na siya. No? Huwag niyo na pong patagalin. Patawarin niyo na po yung taong yon, No? Ah, sana hindi ko sinimulan yun. Ah, hindi ko alam, no? Masisira nun yung buhay ko. Okay lang po. Today, pwede po yung basagi ng Panginoon. No? Ah, kung meron po rito, no, uh, na-discourage ka or na-discourage ka sa ang daming problema sa buhay. Sabi ng Zachariah, chapter 4, verse 10. Ayan, ano po sabi dyan? Sige po. Sabihin po natin, 3, 2, 1, go. Do not despise the small beginnings, for the Lord rejoices to see the work begin. No? Huwag po tayong malungkot. Ang Panginoon, pag nakita ka niya, gumawa ka ng maliit na step. Kahit nasa isip mo pa lang, sinabi mo na, Lord, gusto ko itigil to at gusto ko itama. Ang Panginoon ay nagre-rejoice. Di ba? Masaya siya, like yung sa prodigal son. Di ba? Pag nakita niya yung anak niya, na, nag-decide malayo pa. Ano yung attitude ng ating Panginoon? Talagang sobrang saya niya. No, wag kayong malungkot. Kuya Chipo, tagal ko na sa church, walang nagbabago kalma ka lang, okay? Yung mga maliliit na bagay na sinisimulan mo ngayon, masaya ang Panginoon dyan. No? So kung meron po rito, no? Uh, sige po. Right now po, no? Personally lang, no? Uh, bawat isa sa atin, let's just isipin natin, ano ba yung habits na kailangan nating tigilin? No? No, isipin lang natin, Lord, ano po ba? I-reveal niyo po sa akin. Dapat malaman mo kasi pag di mo malaman, hindi ma papagamot sa Panginoon. Hindi maayos ng Panginoon. No? Sunod, kailangan po mag-decide kayo ngayon ititigil niyo na. No? Ah, uh, po. Uh. Right now po, may tanong po ako sa inyo. Sino po rito yung may alam niyang bagay sa buhay niya na dapat niya nang alisen, itigil, or equit, pinagprimo na rin. Na Lord, sana mawala na to, ayoko na nito gawin. Pero hindi mo makonquer. No, kung ikaw, ikaw person na to, no, uh, meron kang bagay na ginagawa sa buhay mo. na Pinagprimo mo na, pero ang kulit, bumabalik pa rin. No, hiniling mo na kay Lord, Lord, tanggalin niyo na po ito. ayoko na gawin, tong bagay na to, yung bad habit na to, Lord, gusto ko na ma-break. Okay, meron dito, kinakabahan kang i-break yung habit kasi ah, uh, baka bumalik, no? Or iniisip mo na, ay, baka ma-fail ko lang yung sa leader ko o yung aking Panginoon. Kung ikaw yung person na yon, I'm speaking to you. Kung ikaw yon yung ayaw mo na siya, pinag mo na siya, pero bumabalik, di mo kayang pigilin. Kung ikaw yung person na yan, eto, eto, eto yung gusto kong gawin mo. No, gusto ko ilagay mo yung uh, isa mong kamay sa, sa puso mo, sa ibabaw ng heart mo. Kung seryoso ka na ikaw to, ha, ilagay mo yung isang kamay mo sa puso mo. no, And then erase mo yung isa mong kamay and ipikit mo yung iyong mata. Come on, kung nagsasawa ka na na paulit-ulit na lang yung bad habit na hindi ko matanggal. Right now, it's time to full commit and ask the Lord. Put your right, yung isang kamay sa inyong puso at yung isang kamay, itaas mo sa Panginoon. And right now, iiyak natin sa Panginoon, no? Yung bad habit na ito. Sige, let's pray. Panalangin natin. Right now, gusto ko kayo panalangin nating bawat isa. Ihayag natin sa Panginoon habang nakataas yung kamay. Yung mga gustong i-break yung habit, right now nakikinig ang Panginoon at excited siya. Masaya siya kapag nag-take ka ng step na to papunta sa kanya. No, right now aminin mo sa Panginoon ano yung mga habit niyo. Identify yung habits So right now, yung pag-pray natin. No, I'll pray. I'll pray and ulitin nyo lang po yung sasabihin ko. No? Uh, I-declare natin to. Let's break yung mga bad habits in our life. Sige po, ulitin niyo lang po yung sasabihin ko. Ama, sa langit, patawarin niyo po ang aking mga kasalanan. Baguhin niyo po ako. Gawin niyo po akong bago. Panginoong Jesus, kayo ang maging tagapagligtas ng buhay ko. Kayo ang maging Panginoon ng puso ko. Banal na Espiritu, punuin ninyo ako para pumasunod ko kayo, mabuhay ako gaya nyo. Pakita nyo po yung pagmamahal, gawin nyo po yung nais nyo sa buhay ko. Hindi po ito yung buhay ko, Isusuko ko na po ito sa inyo. Maraming salamat po sa bagong buhay. Inaangkin ko po lahat ng plano nyo sa aking maganda. In Jesus' name, I pray. And all God's people say, Amen. And Amen. Sige po, let's give the Lord the mighty praise. Tayo po tayong lahat at papurihan po natin.